Napusuan ng aswang. Magandang gabi, Sir Jupiter. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lisa. Dito ngayon naninirahan sa may Calamba. Isang magte-34 anyos na may bahay. Itong ikikwento ko ay tungkol sa naging karanasan ko noong may isang aswang na nagkagusto sa akin. Siguro marami ng listeners na nagtataas ng kilay dyan. Okay lang, naiintindihan ko po. Pero sana pakinggan ninyo muna ako bago husgahan. Grabing trauma po kasi talaga ang inabot ko sa yugtong iyon ng buhay ko. Lalo't katatapos lang naming salantain ng mga literal na bagyo noong panahong iyon. October 2009, kararaan lang ng bagyong Ondoy. Sa Marikina kami nakatira noon, kaya't isa kami sa mga talagang tinamaan ng matinding pagbaha. Wasak ang barong-barong namin ng aking Papa Berting. Napilitan kaming lumikas sa isang evacuation center at nagtiis sa loob ng maraming araw. Sumunod din kasi agad ang bagyong Pepeng, kaya't malabong makarecover kami agad. Hanggang sa nakapagdesisyon si Papa na lumuwas muna kami ng Bataan. Nabalitaan kasi niyang maayos pa ang kalagayan ng kanyang kapatid na si Tito Kaloy. Opo, tinamaan din sila ng mga bagyo, pero buo pa raw ang kanyang bahay. Kami lang dalawa ni Papa ang pupunta kasi unika iha ako at patay na ang mama ko. Sir Jupiter, maayos naman ang unang mga araw namin doon. Ang bunsong anak na lang ni Tito ang kasama niya. Kasi nangagsipag-asawa na ang mga nakatatanda. Si Alin po ang sinasabi kong pinsan ko na 14 anyos pa lang noon. Doon kami ni Papa sa kwarto ng mga anak ni Tito. Samantalang si Tito at si Alin naman sa isa pang silid. Kailangan ko lang masanay sa buhay probinsya. Kasi laking syudad po talaga ako. Halimbawa, walang washing machine, kaya mano-mano ang paglalaba. Mano-mano rin ang pagluluto dahil walang kalan. Mabuti na lang talaga at napapawi naman ng preskong hangin at paligid ang pagod ko sa maghapon. Kapag walang ginagawa, ang sarap maglibang sa mga kakahuyan at tabing ilog, mga lugar na wala sa syudad. Napakasariwa din ng mga prutas na napipitas lang sa kung saan. Opo, nakakapanibago. Magdadalawang linggo na po kami kina Tito Kaloy noon. Lumabas po kami ni Allen para manguha ng panggatong sa kakahuyan, bandang 3:00 ng hapon. Naisip naming maghiwalay ng bahagya para mas madali kaming makahanap ng pwedeng panggatong. Hindi naman po gaanong malayo ang agwat namin, tapos nagkasundo rin kaming doon magkikita sa may puno ng balimbing. Hindi pa ako sanay maglakad ng mabilis sa madamong gubat, Sir Jupiter. Pero nagawa ko namang makahanap ng marami-rami ring panggatong at inilagay ang mga iyon sa sako. Noong pabalik na ako, napansin kong may isang tao sa may di kalayuan. Hindi ko nga lang siya makita ng maayos kasi nasa likod siya ng mga puno.
Hindi rin naman mukhang si Allen kasi iba ang kulay ng suot. Kakatanaw ko sa lalaki, hindi ko napansin ang hinahakbangan ko at nadulas ng makatapak ng bato. Dadaos-dos ako dapat sa bahagyang pababang bahagi noon, ngunit nagulat ako nang may humawak sa braso ko. Nagtaka ako kasi napagtanto kong yun yung taong nakita ko. Isang binatang siguro kaedaran ko lang. Napatanong naman ako sa sarili kung paanong nakalapit agad sa akin. Mahigit 10 metro pa kasi ang layo niya nung matanaw ko bago ako nadulas. Malabong makalapit agad siya para mailigtas ako. Subalit bago ko pa man siya matanong, tinatawag na ako ni Allen at natataranta siyang tumakbo papalapit. Ate Lisa, anong nangyari sa iyo? Tsaka, Dario? Ikaw ba yan? Sinagot ko naman si Allen. Sabi ko nadulas lang ako at tinulungan ako nung binata. Subalit nagtataka ako. Kasi halatang nanginginig ang pinsan ko habang tinitignan ang binatang si Dario. Si Dario naman po, hindi ako komportable kasi ang lagkit ng tingin niya sa akin. Tinulungan akong makatayo ni Dario, tapos naglakad na rin siya papalayo. Agad naman akong inakay ni Allen pero hindi niya sinasagot ang tanong ko kung bakit siya nanginginig. Sa halip, kinuha lang niya ang sako ko ng panggatong tsaka nagsimula kaming maglakad. Kinulit ko ng kinulit si Allen kung ano bang problema niya kay Dario. Nang makalayo na kami, nagpalinga-linga muna ang pinsan ko tsaka sinabing, Ate, wag na wag kang makikipag-usap o makikipagtitigan kay Dario. Wag na wag talaga. Siyempre, lalo akong nagtaka. Bakit hindi ako pwedeng makipag-usap o makipagtitigan kay Dario? Oo, medyo mabagsik ang itsura niya, pero mukhang mabait naman. Tinulungan pa nga ako eh. Nang makarating sa bahay, nabanggit ko naman ang nangyari kina Papa at Tito. Kita kong namutla silang pareho. At sinabi sa aking, huwag nga raw akong makipag-usap o makipagtitigan kay Dario. Nainis ako. Nakakainis naman kasing pagbawalan ka sa mga bagay na hindi man lang pinapaliwanag sa iyo, di ba? Kaya pinagbalingan ko ng pangungulit sina Papa hanggang sa sinabi ni Tito na isang aswang si Dario. Aswang? Paanong aswang? Sa panahon ng mga kompyuter at naglalakihang mga gusali, may aswang pa ba? Sabi ko sa kanila, malabong totoo ang sinasabi nila at higit sa lahat, hindi rin magandang manghusga ng iba. Lumipas ang mga araw. Madalas kong nakikita si Dario sa may gubat o kapag pumupunta kami ng palengke. Sa bawat pagkakataon, napapatingin talaga ako sa kanya kasi nakuha ng kuryosidad ko ang bintang sa kanya ni na Papa. Sa bawat pagkakataon din, palaging napakalagkit ng tingin niya sa akin. Hindi naman niya ako nginingitian at wala rin siyang ginagawang masama. Pero naiilang ako. Ang hindi ko lang alam,
Napapansin pala ni Allen kapag napapatitig ako kay Dario. Siya yung nagsusumbong kina Papa kaya't humahantong sa pagsermon sa akin. Ito ang naging dahilan kung bakit ginusto ko rin noong patunayang mali ang kanilang paniniwala. Patunayang hindi totoong aswang si Dario kasi wala ng aswang sa modernong panahon. Hanggang sa dumadalas pa ang pagkikita namin ni Dario. Nakakausap ko na rin siya bagamat maiiksing palitan lang gaya ng simpleng kamustahan. Gaya nga ng nasa isip ko noon, wala namang masamang nangyayari sa akin. Sa halip hindi ko maipaliwanag pero nararamdaman kong gusto ko siyang kaharap. Titigan at kausap palagi. Masaya ako kapag kausap ko siya. Hindi naman ako mapalagay kapag hindi ko siya nakikita sa loob ng isang araw. Kapag kausap ko nga po siya, Sir Jupiter, wala na akong pakialam sa paligid ko. Kahit magalit pa sa akin si Allen at magbantang magsusumbong, hindi ako natatakot. Basta ang mahalaga, masaya ako kapag naririyan si Dario. Kumpleto ang araw ko kapag nakikita ko si Dario. Isang hapon, pauwi na kami ni Allen galing sa palengke noon. Bitbit ko ang ilang gulay nang mapalingon ako sa may gilid ng daan. Nakita ko si Dario na nasa likod ng isang puno. Nakatitig na naman sa akin. Ang huli kong natatandaan, tumitig din ako sa mga mata niya, tapos napangiti nang makaramdam ng saya. Subalit sunod ko na lang namalaya ng sigaw ni na Papa at Tito. Hoy! Hayop kang demonyo ka! Layuan mo ang anak ko! Layo! Napansin ko namang nasa ilalim ng isang puno kami ni Dario. Hindi ko matandaang pumunta kami roon. Ang matindi pa po, nakayapos ang magkabila kong braso sa katawan ng binata at mukhang hinahalikan niya ako. Sa gulat ko, bigla ko siyang naitulak ng malakas at mabilis naman siyang kumaripas papalayo nang makalapit sina Papa. Hinabol pa siya ni Tito pero mabilis nga lang na nakalayo. Takang-taka ako. Anong nangyari? Paanong nalipat kami sa may puno at mukhang naghahalikan na kami? Ang sabi ni Allen, tinatawag daw niya ako nang bitawan ko ang supot ng mga gulay at naglakad papalapit kay Dario. Halatang wala raw ako sa sarili, kaya mabilis na umuwi si Allen para sabihan sina Papa sa nangyari. Nang makabalik sila, nadatnan na lang daw nilang naghahalikan nga kami ni Dario at kung saan-saan na dumadapo ang mga kamay nito. Sir Jupiter, talagang kinilabutan ako at nandiri ako ng gusto sa mga narinig. Ako? Nakipaghalikan kay Dario? Susumuriusip? Lalo rin akong nagtaka kasi bakit hindi ko maalala ang mga nangyari. Paliwanag ni na Tito, malamang daw na isinailalim ako ni Dario sa kanyang kakayahan bilang aswang. Ito rin daw ang mismong dahilan kung bakit ayaw nilang kinakausap o tinititigan ko yung binata. Mapanganib daw kasi ang mga salita at titig ng mga aswang. Maaari itong maging mitsa para gawin ka nilang biktima o gawin kang katulad nilang aswang.
Kinabahan ako sa mga narinig. Bagamat hindi pa rin ako kumbinsido na totoo ang mga aswang. Subalit, kinagabihan po noon, may dumating na isang matandang lalaki sa bahay ni Tito. Pinapasok lang nila ako sa kwarto habang nag-uusap sila. Doon pa lang ay hindi na maganda ang kutob ko kasi parang may bagay na ayaw nilang marinig ko. Kaya sinubukan kong lumusot sa bintana ng kwarto. Tinanggal ko ang mga jealousy tsaka lumabas para makarating sa may sala. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko sa mga narinig. Tatay pala ni Dario ang bisita namin. Maging siya rin mismo ay isa ring aswang at alam yun ni Tito. Pagpasensyahan niyo na ang anak ko. Hindi pa talaga niya kontrolado ang ugali niya eh. Kaya kung saan-saan niya nagagamit ang kakayahan niya, basta iwasan niyo lang muna, tapos pangangaralan ko ng husto pagbalik ko. Maghahatid kasi ako ng mga troso sa may bayan at mamayang gabi pa ako makakauwi. Nang mapansin kong papatapos na silang mag-usap, mabilis akong bumalik ng kwarto. Inayos ko ang bintana at saka nagkunyaring natutulog. Kinabukasan, hindi ko maalis sa isip ko ang mga narinig. Lutang ang utak ko habang naglalaba sa may ilog. Kahit medyo malamig ang tubig at ihip ng hangin. Kahit noong nagsasampay na ako sa may likod bahay, wala pa rin talaga ako sa sarili. Iniisip ko kung totoo ba talagang aswang sina Dario at totoo bang may pakay ito sa akin. Nasa ganoong pag-iisip ako nang may narinig akong kaluskos mula sa mga tuyong dahon sa may di kalayuan. Napapitlag ako at mabilis na nilingon ang pinanggagalingan ng tunog. Huminahon naman po ako at napangiti nang makita ang isang cute na pusang itim, Sir Jupiter. Nilagay ko muna ang basang damit na hawak ko sa timba. Pinahid ang mga kamay sa duster, tsaka lumapit sa pusa. Ngiyaw ito ng ngiyaw habang nakatitig sa akin. Pakiramdam ko tinatawag talaga ako nito. Kaya kinarga ko siya at agad din naman siyang sumakay sa braso ko. Pinahid-pahid pa nga niya ang kanyang ulo sa may dibdib ko. Nilaro ko siya ng ilang minuto bago muling nilagay sa mga tuyong dahon. Tatapusin ko pa kasi ang pagsasampay, tapos magsasaing pa ako. Subalit nagtaka ako dahil biglang nawala yung pusa. Sandali pa lang naman akong tumalikod pero nawala na siya agad. Sinubukan kong tanawin sa paligid. Wala po talaga eh. Itinuloy ko na lang ang pagsasampay noon. Mabuti na lang at hindi na bumalik ang mga bumabagabag sa isip ko. Kinagabihan napansin ko ulit ang pusa sa may bukana ng kakahuyan, Sir Jupiter. Nagsisiga ako noon para magluto sa may likod bahay nang marinig ko ang kanyang ngiyaw. Lalapitan ko sana para kargahin ulit pero biglang dumating si Allen. Taranta niyang sinasabi sa aking, Ate, huwag kang lalapit dyan, huwag kang lalapit dyan! Mabilis na kumuha ng asin sa pinaglulutuan ko ang pinsan ko at sinaboy ito sa pusa. Naggulat ako kasi umangil ito ng malakas at may napansin akong parang umusok sa kanyang likod. Ate, aswang yun. Kita mo naman, di ba?
umusok yung likod niya. Yun ang epekto ng asin sa kanila. Maniwala ka sa akin, ate. Sabi sa akin ni Allen nang sinita ko siya matapos niyang takutin ng kawawang pusa. Pinagdiinan kong pangkaraniwang pusa lang talaga yun at walang dahilan para gulatin niya yun ng ganon. Nagpalinga-linga ako sa paligid, Sir Jupiter, kasi nag-aalala ako sa pusa. Pero wala naman akong pusang nahanap, kaya itinuloy ko na lang ang pagluluto para makapaghapunan na kami. Hindi ko nga lang maalis sa isip ang pusang itim, lalo kapag iniisip ko ang kanyang mga matang dilaw. Pakiramdam ko, nahuhumaling ako kapag tinititigan ko ang mga ito. Subalit hindi po pala umalis ang nilalang na yun, Sir Jupiter. Bandang 9:00 nang matutulog na sana kami. Nakahiga na nga po ako sa papag noon, habang si Papa naman sa sahig. Naghihintay na lang talaga akong dalawin ako ng antok. Hanggang sa marinig kong may ngumiyaw sa labas. Hindi ko alam pero natuwa akong bigla. Mabilis na binuksan ang bintana at nakita sa dilim ang kumikinang na mga mata ng pusa. Ngiyaw ito ng ngiyaw at tuwang-tuwa naman ako kasi parang kinakantahan ako nito. Hindi ko nga alintanang tinatawag ako ni Papa. Hindi ko na alintanang pinipilit niya akong hilain papalayo sa bintana. Basta pilit akong bumabalik para titigan ang napakagagandang mga mata ng pusa. Subalit nang isara ni Papa ang bintana, hindi ko maintindihan kasi bigla ko siyang tinulak ng malakas at ramdam kong galit na galit ako sa kanya. Kita ko pang ang nanlaki ang mga mata ni Papa sa gulat. Napasugod sina Allen at Tito Kaloy sa kwarto namin. Naalala kong sinisigawan ko sila dahil sa pangingialam nila. Pero naalala ko ring hindi ko gusto ang ginagawa ko noon. Hindi ko gustong sinisigaw-sigawan ko ang pamilya ko at hindi ko gustong wala akong kontrol sa katawan ko. Ilang sandali pa, nagsimula na namang ngumiyaw ang itim na pusa sa labas. Dali-dali kong binuksan ulit ang bintana at taranta naman akong pinigilan ni Tito. Dito ko pinilit na basagin ang mga jealousy gamit ang sariling mga kamay. Hindi ko tinigilan kahit nagdugo pa ang mga palad ko. Hindi naman magkanda-ugaga sina Tito at Papa sa pagpigil sa akin. Iyak ako ng iyak at sigaw ng sigaw. Paulit-ulit kong sinasabing gusto ko lang namang makita ang pusa. Gusto kong makita at sumama kay Dario. Sir Jupiter, magkahalong pangdidiri, pangingilabot at pagtataka ang palagi kong nararamdaman kapag naaalala ko yun. Nagtataka ako kung bakit iniisip kong si Dario ang pusa at bakit ginusto kong sumama sa kanya. Nakakahilong isipin kasi sa pagkakaalam ko, kinamumuhian ko na siya dapat noon. Binastos niya ako aswang man siya o hindi, binastos niya ako. Tumigil din ang pagngiyaw ng pusa noon. Ang kaso, napalitan naman ito ng malalakas na kaluskos sa nipang bubong ni Tito. Patuloy ako sa pagwawala habang dinig kong may kung anong nagpupumilit masira ang bubong.
Doon na kumuha ng itak si Papa at hinamon ang sinasabi niyang aswang. Tumigil kang hayop ka! Kapag hindi mo tinantanan ang anak ko, gigilitan talaga kita. Huminto ang kaluskos at bigla rin akong huminahon noon. Ilang sandali pa, narinig kong umiyaw ulit ang pusa at muli na naman akong nagwala. Nakakainis talaga kasi hindi ko makontrol ang sarili ko. Hanggang sa nagawa kong makawala sa pagpigil ni na Tito at mabilis na tumakbo papalabas ng silid. Muntik akong abutan ni Allen sa may sala pero nagtuloy-tuloy ako palabas. Nakita kong nakaabang sa labas ang pusang itim. Ramdam ko na namang tinatawag ako nito. Dinig ko ang tawag ni na Papa pero hindi ko sila pinapansin. Subalit bago pa man ako tuluyang makalapit, biglang dumating ang tatay ni Dario mula sa kung saan at hinablot ang pusa. Kinalmot ng pusa ang matanda kaya nabitawan niya ito. Subalit galit na sininghalan ng lalaki ang pusa at sinabing tama na raw ang paglalaro. Napansin kong natigilan ang pusa, Sir Jupiter. Doon, tuluyan po akong kinilabutan sa nakita ko. Biglang nagbago ng anyo ang pusang itim. Naging isang napakapangit na nilalang na matatalas ang mga kukot ngipin at napakahaba ng dila. Bago ko pa man makontrol ulit ang katawan ko, mabilis niya akong nilapitan at hinablot. Aktong itatakas na sana niya ako nang ikinagulat ko ang kanyang sinabi sa kaharap nitong matanda. Ito ang kumumpirmang siya nga mismo si Dario. Huwag ka nang mangialam, tay. Diskarte ko to. Hindi naman ako mananakit eh. Nagulat na lang kami ni na Papa, Tito at Allen nang mabilis na nakalapit yung matanda sa anak niya. Sobrang bilis po talaga, Sir Jupiter. Tipo ng bilis na hindi na pang tao. Maski si Dario mismo, nagulat din sa ginawa ng tatay niya. Hinablot ng matanda ang braso ng binata. Marahan naman niya akong itinulak at sumenyas kina Papa na kunin ako. Doon niya sinimulang mabilis na kaladkarin papalayo sa amin ang kanyang anak. Sigaw ng sigaw si Dario habang galit namang sinasabi ng tatay niyang, "Babalik na tayo ng Visayas! Alis na tayo rito! Sakit ka sa ulo!" Wala kaming magawa ni na Papa kundi manood habang lumalayo ang dalawa. Ako naman biglang natumba dahil sa labis na panghihina. Ramdam kong pagod na pagod ako. Siguro dahil sa ginawa sa akin ng binatang aswang. Mabuti na lang at umayos din naman ang pakiramdam ko kinabukasan matapos makapagpahinga at makakain. Simula noon, hindi na namin nakita ulit ang mag-amang aswang. Ayaw nga lang pakampante ni Papa. Kaya napagpasahan niyang lumipat na kami ng lugar. Dito nga po, sa Calamba. Dito na rin ako lumaki at nagkaroon ng sarili kong pamilya. Hindi nga lang talaga ako iniwan ng trauma dahil sa nangyari. Kaya't ilag ako sa mga pusa hanggang ngayon. Maging itong napangasawa ko nga po nahirapan ding ligawan ako. Nawalan kasi ako ng tiwala sa kahit kaninong lalaking nagkakagusto sa akin noon. Sir Jupiter, maraming hiwaga sa mundo. Mga bagay na hindi basta nabibigyan ng paliwanag. Hindi nakatakataka kung hindi paniwalaan ng mga tao ang mga ito. Pero hindi rin naman masamang mag-ingat. Kung wala namang mawawala, makinig na lang.
kaysa mapahamak. Kayo po ba may ganito ring karanasan? Yung tipong dahil sa katigasan ng ulo kaya muntik mapahamak sa mga kakaibang nilalang? I-comment nyo naman po kasi gusto ko pong mabasa. Hanggang dito na lang, Sir Jupiter. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Mag-iingat po kayo palagi. Aswang sa Semana Santa. Dugo ng deboto. Totoo kayang patay ang Panginoong Diyos kapag Biyernes Santo? Naniniwala naman akong hindi. Kasi isang beses lang naman kinailangang mamatay ng Panginoong Hesus noong unang panahon. Paggunita na lang ang ginagawa natin tuwing Semana Santa upang alalahanin ang kanyang sakripisyo para sa atin. Nagkaroon lang ako ng konting agam-agam nang minsang makaharap ko ang isang nakakikilabot na nilalang sa mismong banal na araw. Magandang gabi, Sir Jupiter. Tawagin ninyo na lang akong Makoy. Taga rito sa Pampanga. 90s nang mangyari itong ikukwento ko. Noong una akong sumabak sa pagpipinitensya. Masakit at mahirap ang pinitensya ng mga namamanata tuwing Biyernes Santo, Sir Jupiter. Kung hindi matatag ang pananampalataya at ang mismong pisikal na katawan mo, talagang bibigay ka sa unang mga sandali pa lang. Susugatan ka sa likod tapos maglalakad ng napakalayo habang hinahampas-hampas ang duguan mong balat. Idagdag pa ang matinding init ng araw na lalong magpapalusaw sa iyong lakas. Masakit at mahirap. Higit pa sa inakala ko noon bago ako sumabak. Kaya naman noong unang beses kong lumahok talagang halos bumigay na ang katawan ko bago pa man ako matapos. Tiniis ko lang kasi gusto kong matupad ang panata ko sa may kapal. Nang matapos ang prosesyon, agad akong dumiretso sa isang malapit na ilog para magbabad. Nakagawian na rin kasi iyon ng mga sumasali. Subalit nauna ako sa kanila noon at doon ako nagtungo sa medyo tagong bahagi ng ilog. Kasama ko ang nakababata kong kapatid na si Mercy. Pero umalis din siya para kumuha ng maiinom kong tubig. Sabi ko naman sa kanya, bumalik siya agad kasi nanghihina pa talaga ako. Nang magbabad na ako sa mababaw na bahagi ng ilog, may narinig akong kaluskos. Hindi ko agad natukoy ang pinanggalingan kasi napakabilis lang nitong nawala. Gayunpaman, napansin kong biglang nagsili para ng mga ibon mula sa isang malapit na puno ng talisay at lumipat sa mga punong nasa kabilang dako ng ilog. Hindi ko lang yon pinansin, kako. Baka may kung anong hayop lang na ikinatakot ng mga ibon. Subalit ilang segundo lang ang lumipas. May narinig na naman akong kaluskos. Natukoy kong galing ito sa paanan ng puno ng talisay na napaliligiran ng matataas na mga damo. Bigla akong kinabahan sa kung anong dahilan.
Pero inisip kong baka dala lang ng pagod sa pagpipinitensya. Gayunpaman maya't maya ko nang sinusulyapan ang bahaging iyon ng damuhan. Tinutulak kasi ako ng kalooban kong suriin kung anuman ang naroroon. Nagpatuloy ako sa pagbababad sa ilog, Sir Jupiter. Pagkalipas ng ilang minuto, bigla akong napalingon sa may paanan ng puno. Kasi may naramdaman na naman akong naroroon. Nanlaki ang mga mata ko dahil may nakita akong anino ng isang napakalaking hayop sa puno. Mabilis itong nawala. Mistulang nagtago sa likod ng talisay. Pero malinaw na sa akin ang aninong yon, kaya't lalo akong kinabahan. Hindi kasi siya mukhang kalabaw pero halos ganoon ang laki. Hugis aso ang bandang nguso at mga tenga. Pero hindi ko sigurado kung anino lang yun. Natakot ako kasi baka mabangis na hayop yun at bigla akong sakmalin. Amoy dugo pa naman ako dahil sa malalaki kong sugat sa likod. Hanggang sa naramdaman ko ulit ang panghihina ng katawan ko tapos bahagya ring nahihilo. Dahan-dahan akong umahon habang nagpapalinga-linga. Sinusubukang tanawin kung paparating na ba si Mercy, subalit sadyang hindi ko kinaya ang masamang pakiramdam, Sir Jupiter. Umikot ang paningin ko at tuluyang sumubsob ang mukha ko sa may putik sa tabing ilog. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nawalan ng malay. Basta, pagkagising ko, napansin ko na lang na may tumabi sa akin kung anong hayop. Medyo mainit ang kanyang katawan at napakaraming balahibo. Nasa isip ko, baka aso. Kasi ramdam kong dinidilaan niya ang likod ko. Pero nang idilat ko ang mga mata ko, nahintakutan ako nang makita ang isang napakalaking itim na aso sa tabi ko at bahagyang nakadagan sa likod ko. Kasing laki ng kalabaw o baka, tapos kasing itim ng uling ang makapal niyang balahibo. Hindi ko makita ang kanyang mukha dahil nasa likod ko ito at tuloy-tuloy lang siya sa pagdila sa sugat ko. Gusto kong itaboy at baka maimpeksyon ang mga sugat. Ang kaso, hirap akong igalaw ang nanghihina ko pang katawan at bahagya pa rin akong nahihilo. Hanggang sa naramdaman kong kumirot ang mga sugat ko. Naramdaman ko ring hindi na pagdila ang ginagawa ng aso, kundi hinihigop na niya ang dugo sa likod ko. Pinilit kong bumangon pero hindi talaga kaya ng katawan ko. Pinilit kong lumingon kahit medyo masakit pa rin ang bandang balikat ko at tuluyan akong nahintakutan sa nakita. Sir Jupiter, mukha ng tao ang nakita ko. Katawan ng aso pero mukha talaga ng tao yun. Napasigaw ako bagamat agad ding naputol dahil kumirot ang likod ko. Dahil sa ginawa ko, napalingon sa akin ang kung anumang nilalang at nagkatitigan kami ng pula niyang mga mata. Sumigaw ako ulit. Ngunit namigla ako nang sinabi niyang, "Huwag kang mag-alala. Hindi ako pumapatay ng tao at kumakain ng laman." Doon ako tuluyang nanginig sa takot, Sir Jupiter. Kumpirmadong aswang ang kasama ko. Oo, hindi niya ako pinatay o nilapa, pero hinigop niya ang dugo ko. Yun marahil ang dahilan kung bakit lumala ang panghihina ko ng magising. Tuloy-tuloy ako sa pagsigaw habang pinipilit siyang itaboy gamit ang braso kong walang lakas. Hindi naman siya bumibitiw sa pagtitig sa akin habang dinidilaan ang dugo kong napunta sa kanyang pisngi. Inisip ko noong katapusan ko na talaga, lalo't hindi naman ako naniniwalang hindi niya ako papatayin.
Subalit nagulat na lang ako nang biglang umalis at kumaripas palayo ang aswang. Nang makalayo siya sa akin, nakita ko pa siyang nag-anyong tao bago naglaho. Ilang sandali lang nakita kong dumating si Mercy kasama si tatay. Tapos nawalan ulit ako ng malay. Nang magising ulit ako, nasa bahay na ako, Sir Jupiter. Kinuwento ko sa pamilya ko ang nangyari. Hindi naniniwala si Mercy, sa halip pinagtawanan pa ako ng magaling kong kapatid. Pero si nanay at tatay, naniniwala sila sa akin dahil totoo raw talagang may mga kakaibang nilalang sa paligid. Dinala rin nila ako sa albularyo para makasiguradong ayos lang ako. Naging maayos naman ang kalagayan ko matapos ang ilang araw, Sir Jupiter. Hanggang ngayon, nagpipinitensya pa rin ako tuwing mahal na araw. Bagamat nananatili ang tanong sa isip ko, bakit may aswang sa gitna ng Biyernes Santo? Sige nga, Sir Jupiter, at sa mga listeners, kayo ang tatanungin ko. Bakit may mga nilalang pa rin ng dilim na nakukuhang lumabas kahit mahal na araw o Semana Santa? Maliban sa Pasko, ito na ang araw na itinuturing nating sentro ng ating pananampalataya, hindi ba? Kaya, bakit ganoon? I-comment nyo lang ang inyong mga ideya kasi gusto ko talagang maunawaan ang sagot. Burol ni Lola. Hello, Sir Jupiter. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Rosana ng Sorsogon. Ang isi-share ko po ay tungkol sa nasaksihan ko noong namatay ang lola ko rito sa probinsya namin bandang 2006. Isang pangyayaring napakahirap paniwalaan dahil muntik na pong manakaw ang lola ko. Sir Jupiter, namatay ang Lola Trinidad ko dahil sa katandaan noong April 5, 2006. Unang araw pa lang ng burol, mahigpit ng habili ni Lolo Pidjo sa mga naroroong bantayang maigi si Lola at baka may kumuha. Nakita kong tumaas ang kilay ni Mama. Si Papa naman napakamot ng batok sabay sabing, sino namang matinong tao ang kukuha ng bangkay sa burol? Tugon naman sa kanila ni Lolo, basta, gawin nyo na lang. Wala namang mawawala kung susundin ninyo na lang sinasabi ko eh. Palibhasa, mga wala kayong alam tungkol sa mga nilalang sa paligid natin. Tuloy-tuloy na ang sermon ni Lolo noon. Hindi na lang namin inawat kasi mahirap talaga siyang kontrahin. Isa pa, emosyonal pa noon kasi nga kamamatay pa lang ng kanyang pinakamamahal. Inulit niya ang kanyang biling bantayang maigi ang burol. Pagkatapos, sinabi ring huwag na huwag aalisin ang mga palaspas sa mga pinto at bintana ng bahay. Tumango lang kami para hindi sumama ang loob ni Lolo. Malay ba naming may katwiran pala ang kanyang mga babala sa amin? Bandang 7:00 ng gabi nang lumabas ako para bumili ng tinapay, Sir Jupiter. Kasama ko ang 12 anyos kong kapatid na si Philip. Karaniwan na po kasing tahimik na sa amin kahit maaga pa lang. Maliwanag at medyo maingay lang doon banda sa burol ni Lola.
Nakabili pa kami ng maraming monay kahit pasara na yung bakery. Paalis na sana kami, pero bigla kaming tinawag ng isang panadero. Sabi niya, hindi raw magandang kami lang mga bata ang maglalakad pa uwi, lalo't buwan lang ang tanglaw sa daan. Tapos burol pa raw ng lola namin. Kaya't paniguradong meron at merong makakaamoy ng amoy patay sa aming dalawa. Sasamahan na lang daw niya kami, total sisilip din daw muna siya kay lola. Natawa si Philip sa sinabi ng panadero, Sir Jupiter. Pero inawat ko siya kasi kinabahan ako sa narinig. Hindi ako komportableng maglakad sa dilim. Pakiramdam ko, may nag-aabang sa aming hindi namin nakikita. Naglakad na rin kami noon, Sir Jupiter. Nauna kami ng mga 3 hakbang habang nakasunod ang panaderong si Kuya Ekoy. Noong una, payapa pa ang lakad namin. Subalit nang mapadaan kami sa ilang puno ng santol, sinabi ni Kuya na lumiko kami at mag-iba ng daan. Nagreklamo agad ang kapatid ko kasi mapapalayo kami. Madiin namang sumagot si Kuya Ekoy ng, "Basta, gawin niyo na lang kung ayaw niyong mapahamak." Nabigla ako sa bahagyang pagtaas ng boses ng panadero. Tinignan ko siya at napansin kong lingon siya ng lingon sa isa sa mga puno ng santol. Isang punong saktong nakatayo sa tabi ng mismong dapat naming daanan. Nagpalinga-linga pa siya kaya't ginaya ko rin. Doon na po ako kinabahan dahil may nakita akong kung ano sa ibabaw ng iilang mga puno ng santol. Hindi lang iisa, kundi marami. Yung iba hugis tao, yung iba naman hugis malalaking mga ibon. Subalit hindi sila malinaw sa akin kasi madilim at naharangan ng mga sanga at dahon. Nang mapansin kong tutuloy si Philip sa dapat naming daanan, dali-dali ko siyang hinawakan sa braso. Kahit magreklamo pa siya, hinila ko siya paliko sa daang tinuturo ni Kuya Ekoy. Kahit malamig, biglang napakalalaki na ng mga butil ng pawis ko noon. Pumapalag pa rin si Philip pero pinilit namin siya ni Kuya na magmadali na sa paglalakad. Nakarating naman po kami sa bahay ng maayos. Habang hinahanda ang pangkape ng mga bisita, nakita kong kinausap ni Kuya Ekoy si Lolo. Hindi ko sila marinig kasi medyo malayo ako. Ngunit pansin kong napapahala ang lolo ko. Natulog na rin ako noong bandang 9:00. Pero ginising ako ni Mama nang mag-2:00 ng madaling araw para pumalit sa nagbabantay sa lamay. Bali ako at ang tito paeng lang namin ang nasa kinapupwestuhan ng kabaong ni Lola sa may sala. Si Mama at ang Ate Gina ko naman nasa kusina, naghahanda ng ipapakain sa mga bisitang darating sa umaga. Napapayuko na si Tito Paeng kakapigil ng antok. Ako naman nagbabasa ng pocketbook para malibang kahit papaano. Nakaharap ako sa bukas na bintanang ilang metro pa naman ang layo. Nang ilang minuto na akong nagbabasa, nakaramdam ako ng malamig na hangin mula sa bintana. Naisip kong isara ang bintana. Binaba ko ang libro, tumingin sa bintana, at agad akong napatili ng makatitigan ng isang pulang-pula at nanglilisik na mga matang nasa labas ng bintana. Hindi ko alam kung ano yun. Nawala rin kasi agad sa isang iglap nang mapasigaw ako
bago pa man matignan ni Tito Paeng at bago pa makarating sina Mama. Sinabi ko sa mga kasama ko ang nakita ko. Lalabas na sana si Tito Paeng pero biglang dumating si Lolo at pinigilan ito. Sa halip sinabihan niya kaming tignan ng maigi sa bintana ang palibot ng bahay. Sir Jupiter, nanginig talaga ako kasi naroroon ang mga aninong hawig ng nakita ko sa mga puno ng santol. Hindi sila halata sapagkat saktong-sakto ang pagkakatago nila sa dilim. Gayunpaman, maya't maya naming nakikita ang mapupulang mga matang sumisipat sa bahay. May mga kaluskos din, tila ba nagpapalipat-lipat sila ng pwesto. At tuluyan kaming kinilabutan sa sinabi ni Lolo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Mga aswang na balbal. Pakay nilang kunin ang bangkay ni Trinidad. Matapos patunayan ang kanyang sinasabi, pinasara niya sa amin ang lahat ng mga bintana at pinto. Binilinan niya ulit kaming huwag na huwag tatanggalin ang mga palaspas sa pinto, bintana at altar. Bagay na talagang tinandaan namin, Sir Jupiter. Ngunit sadyang mapagbiro ang kapalaran. Gabi-gabing bumabalik ang mga balbal sa amin. Napapansin namin sila sa mga puno o sa mga damuhan. Minsan malayo, minsan napakalapit. Minsan pa nga dumudungaw sa mismong bintana. Bagamat mabilis na nakakaalis kapag nakakatunog na may paparating. Teka lang ha, may kumakatok sa bintana ko. Sino ba yan? Anong kailangan? Naku! Aswang? Ayun. Sabi niya, nagpapaalala lang daw na mag-subscribe yung mga hindi pa nakakasubscribe sa ating channel. Dahil kung hindi, siya na mismo ang pupunta sa inyo para pindutin ang subscribe button. Kaya kung ako sa inyo, balik tayo sa kwento. April 8, 2006 nang dumating ang Tita Lorena ko galing Albay, Sir Jupiter. May sama ng loob sa kanya si Lolo kasi nakipagtanan ito ng walang basbas nina Lolo at Lola. Kaya nagkulong si Lolo Pidjo sa kanyang kwarto noon. Nakita ko namang nalungkot ang tita ko pero ayaw talagang lumabas ni Lolo. Ang hindi namin alam, ito pala ang magiging mitsa ng gulo sa burol. Kinabukasan po kasi noon April 9, linggo ng palaspas. Nagising na lang akong nagtataka kasi wala na ang lahat ng mga palaspas sa buong bahay. Ang sa altar, ang sa bintana, at ang sa pinto, wala. Kahit nga ang mga nasa pinto ng mga kwarto, wala rin. Maski ang bagong dating kong tita, wala rin sa bahay. Nagsalita naman si Tito Paeng at kinabahan ako sa kanyang sinabi. Naku! Baka si Lorena ang kumuha ng mga palaspas, ipapasunog niya siguro sa simbahan tapos magpapabindisyon ng bago. Gawain na namin yun dati pa lang eh. Nabulunan ako sa naisip ko, paano kung pasukin kami bigla ng mga balbal dito sa bahay? Anong gagawin namin? Nagpresenta si Tito Paeng na sundan si Tita Lorena sa simbahan. Baka sakali rin daw makabili ng benditadong palaspas at makauwi agad. Sinara naman namin ang lahat ng mga bintana sa bahay, bagamat hindi namin pwedeng isara ang main door para sa mga bisita. Bandang alas 8 ng umaga nang dumating ang nasa 7 o 8 mga bisita, Sir Jupiter. Nagluluto sina Mama sa kusina noon at ako lang mag-isa ang nakabantay kay Lola.
Hindi ko kilala yung mga dumating. Pero inisip kong baka mga kakilala nila Lolo. Kaya hinayaan ko lang silang sumilip kay Lola. Tapos inaya kong maupo habang naghihintay kina Mama. Inobserbahan ko sila. Kasi nga hindi sila pamilyar. Pansin kong hindi mapakali yung ilan sa kanila. Palingon-lingon at pasimple akong tinititigan. Dalawa rin sa kanila ang sumilip sa kabaong ng ilang minuto tapos parang naglalaway. Tatanungin ko na sana yung isang nakaupo kung sino sila, ngunit naunahan ako nito at humingi ng tubig. Sa totoo lang, kumakabog na ng bahagya ang dibdib ko noon, Sir Jupiter, kaya naman tinawag ko lang si Mama mula sa sala. Sabi ko, may nanghihingi ng tubig. Nilingon ko naman yung bisitang nakiusap at napansin kong kumunot ang kanyang noo. Hindi na talaga maganda ang kutob ko noon. Ang kaso, tinawag naman ako pabalik ni Mama at sinabing ako na lang ang kumuha, total saglit lang naman. Napakamot ako ng batok. Lumingon ulit sa nakiusap ng tubig at nakitang napangiti ito ng bahagya. Umalis ako ng sala, Sir Jupiter. Halos tumakbo na ako papuntang kusina at dali-daling kumuha ng tubig. Nagtaka naman si Mama sa ikinikilos ko kaya sabi ko, may kakaibang mga bisita kasi, kaya ayokong iwan si Lola doon. Kayo naman talagang pinapunta niyo pa ako rito. Nagulat si Mama at Ate Gina sa sinabi ko. Mabilis kaming bumalik sa sala at nagulantang kami nang maabutang tinatangkang buksan ng dalawang lalaki ang kabaong ni Lola. Nagsumigaw si ate habang lumapit naman si Mama at pinipigil ang dalawa. Ako naman tumakbo papalabas para humingi ng saklolo sa mga kapitbahay. Swerte namang may paparating na dadalaw kay Lola, mga kapwa magsasaka ni Lolo. Mabilis kong sinabi sa kanilang may mga nagtangkang nakawin si Lola. Sumugod sila papasok at mabilis namang nagpulasan ang kakaibang mga bisita. Sa gulat naming lahat, nagbago ng anyo ang ilan sa kanila. Naging mga itim na pusa at malalaking itim na ibon. Yung mga nanatili sa anyong tao, nanlisik ang mga mata at pinanlisikan kami ng tingin. Ilang minuto pa po. Bumalik na rin sina Tito Paeng at Tita Lorena at dala ang ilang mga palaspas. Mabilis namin itong sinabit sa pinto at mga bintana ng buong bahay. Para makasiguro, nilagyan na rin namin ang mga bakuran pati ang mga puno roon. Doon natanaw naming may mangilan-ngilang itim na mga pusa sa di kalayuan. Nagmamasid sa bahay namin. Kinagabihan, ramdam pa rin namin ang presensya nila. Dinig na nga rin naming may kumakaluskos sa bubong at nagpatuloy silang ganoon sa lahat ng mga gabi ng burol ni Lola Trinidad. Bagamat alam kong may proteksyon kami, kinikilabutan pa rin ako sa presensya nila, Sir Jupiter. Siyempre, mga aswang yun at marami sila. Sa mismong araw naman ng libing, inutos ni Lolo na pabaunan ng mga pangontrang asin at bawang si Lola sa loob ng kabaong. Pati ang ibabaw, lagyan din. Kailangan kasing siguraduhin hindi nanakawin ang bangkay ni Lola kapag nakaalis na ang mga nakipaglibing. Sir Jupiter, hanggang ngayon napakalinaw pa rin sa isip ko ang mga nangyari sa burol ni Lola. Nakakikilabot kasi totoo pala talaga ang mga ganoong nilalang. Partida, Holy Week pa yun, tapos nanggulo pa rin sila. Sa katunayan, nagparamdam nga po ulit sila ng mamatay at iburol si Lolo noong 2010 at si Papa noong 2018.
Hindi nga lang sila nakapasok ulit kasi hindi na kami nawawala ng palaspas sa bahay at siyempre, pinagtibay pa naming lalo ang pananampalataya sa May Kapal upang patuloy niya kaming pagpalain at gabayan. Sa mga listeners naman po, kung pwede, paki-comment naman ninyo kung narinig ninyo na ba ang tungkol sa mga balbal. O baka naman kayo mismo may karanasan din ganito, share naman po ninyo yan. Kasi gusto kong malaman kung paano ninyo sila itinaboy. Palitan tayo ng ideya at kalaman para makatulong sa mas marami. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.